Oh my God! Wow! Oh my God! Ayan guys, dito. Tingnan mo guys, yung dalawa kong balilit guys. Ang kulit-kulit guys. Dito sila sa bigas guys. Yan, dito pa ako guys, sa pinsan ko guys. Ito yung tindahan nila guys. Wholesaler sila ng bigasan dito guys. Lahat ng klase guys. Sila po yung wholesaler dito guys. Tinapay, lahat. Nandito na guys. Kung anong gusto mong bibilhin guys, nandito na lahat. Yan po guys. Yan yung mga ano guys, pinsan ko, yung kahin ko guys, yung mga ano dito guys. Guys, nandito po ako ngayon sa tindahan ng pinsan ko guys. Sila po yung wholesaler dito ng bigas. Kahit anong klaseng bigas guys, mais. Ito po sila guys. Ito yung ano nila guys, tindahan nila guys. Ang laki-laki. Yan, ito po. Nandito po ako. Pumasyal lang po ako ngayon, guys. May bikiri din sila, guys. Ito yung mga tinapay nila. Sila po mismo ang gumagawa nito, guys. Yan. Sila po yung, ano, ang laki po ng tindahan nila, guys. Marami silang mga bigas, guys. Klase-klase lang ang bigas nila. Yan. Ito yung tinda nila, guys. So, yan ang mama ko guys. So, siya po yung cashier dito guys. Pinagkatiwalaan ng pinsan ko. So, ito po yung anuhan ng Oh my God! Guys. So, wow! mura lang po. Oh my God! Guys. Ansa na? Mais na? Dahil no? Umay gapon. Yan, ang daming bigas guys. Meron pa dito sa budiga guys. Sobrang dami. Yan, puro bigas guys. May harina din sila guys. Lahat na ng ano nila guys. Nandito na sa kanila. Hindi na pupunta sa ibang tao guys pag bumili. Nandito na lahat. Libby, pinsan ko guys oh. Tumutulong din siya dito guys para magbantay ng ano, tinapay. Siya yung na-assign dito sa tinapay guys. So, mahaba pa to guys hanggang ano, likod. Ito po yung machine nila guys. To hindi guys ng ano ng tahop. Tahop guys, ito yung tahop guys. Ito yung pag ano yung mais, ito yung sa ganin ni siya no, tanang paghumana sa mais no. Tanang inigaling sa tahop sa mais no. Oh, ito yung ano ng mais guys, pag giniling na yung mais, ito yung resulta ng ano, yung sa tumoy. Ito yung ano niya guys, tahop to guys. Pagkaon man sa baboy no. Oh, ito yung kinakain ng baboy guys. Tahop.
Ito na yung ano ng mais, guys. Yung ano niya, nagiging takop din yung ano. Unsa man ni siya doon kanang sobra sa mais? Unsa tawag ana? Kuha niya. Kaya yung pop niya. Ah, kanang Sa pugas mais niya. panit sa mais. Ito yung pagkain ng baboy, guys. Sa baboy lang din wala na ilain. Manok, pato. Manok din pala, guys, at saka pato. Marami din siya. Ito yung ano niya, guys. Sila po, may machine po sila nito, guys. Paano po to gawin? Pagkain ng mga hayop, guys. Kaya puro po to pagkain sa mga hayop dito, guys. Oh, iba rin to nagaw guys. Puro pagkain sa hayop. Nilalagay nila sa sako, guys. Sako yan, guys. Puro yan pagkain sa hayop. Kaya ganyan po ang ginagawa nila. Kasi pagkain na naman po ito sa hayop. Ayun. Unsa na siya, Toy? Mais. Mais yan, guys. Mais yan, guys. Oh. Ibang lagayan din, guys. Mais. Bisaya lang ang nakakaintindi siguro ng mais, guys. Siguro. Mga Tagalog, hindi nila alam ang mais, guys. So. Mais naman po. Kasi ng mga Tagalog ba, di kailag mais. Yan na, oh.